Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Maximo. Taong 1988, Hinabangan, Samar. Itong mga panahong ito, parte ng isang rebeldeng grupo si Maximo. Kung saan-saan na sila noon nakakarating, may pagpatuloy lamang ang kanilang adhikain. Dahil sa iyo na ang kinalakihan ni Maximo, kung kaya't nakadikit na sa kanyang puso na tama ang lahat ng ginagawa ng kanilang samahan. Ni minsan sa buong buhay niya, hindi sumagi sa kanyang isip na mali ang pinaglalaban nila. Magmula noong namatay ang mga magulang ni Maximo sa isang inkwentro, ang commander na mismo nila ang yumakap at gumabay sa kanya sa kanyang paglaki. Sa ilang taong pagsasanay noon ni Maximo, inihanda niya ang kanyang sarili sa kahit na anong panganib na kanilang makakaharap sa digmaan. Dahil sa kahusayang ipinamalas noon ni Maximo, kung kaya't maaga pa siyang namuno ng iilan sa kanilang pangkat. Tiwala naman noon sa kanya ang kanilang commander sa kadahilanang bistado na niya ang pag-uugali ni Maximo. Alam kasi nitong kayang gawin ni Maximo ang lahat ng kanyang iuutos, masama man o mabuti ito, sa kanilang mga kapwa-tao. Masama mang isipin pero nabulag na talaga ang pag-iisip ni Maximo sa adhikain ng kanilang grupo. Isang araw, habang naglalakad ang kanilang pangkat sa kabundukan ng Samar, iniutos ng kanilang commander na maghanap ng isang baryong gagawin nilang pansamantalang kuta. Napalayas na kasi sila ng mga sundalo sa dati nilang pinagkukublian, kung kaya't kinakailangan nilang gumawa ng bagong simula. Maximo, maghanap ka ng baryong pwede nating pagtirhan pansamantala. Dalhin mo ang kalahati ng ating grupo para naman kahit papaano'y hindi kayo basta-bastang madaig ng mga sundalo. Mag-iingat ka, Maximo. Padalhan mo ko ng mensahe pagkaraan ng 5 araw. Wika ng kanilang commander pagdating nila sa paanan ng isang bundok. Matapos marinig ni Maximo ang sinabi nito, dali-dali naman niyang inihiwalay ang kalahati ng kanilang pangkat upang ipasailalim sa kanyang pamamahala. Nang maisagawa na niya ang bagay na yon, agad naman siyang lumapit sa kanilang commander upang sang-ayunan ang mga bagay na nais nitong mangyari. Nang maisaayos na ni Maximo ang lahat-lahat ng iniutos sa kanya, agad din naman siyang humingi ng pahintulot para umalis sa lugar. Habang nasa kasagsagan ng paglalakad sila Maximo, ibinili niya sa kanilang mga kasama na huwag mag-alangang pumatay ng mga taga-baryo kung ito ay labis na kinakailangan. Hindi din dapat sila magpakita ng awa sa mga militar, gawa ng itinuturing nila itong mga taksil at mga mortal na kalaban. Kinahapunan, patuloy pa ring naglalakad sila Maximo sa kagubatan. Inaasahan na nila noong walang katao-tao sa lugar sa kadahilanang masyado na yung malayo sa sibilisasyong nasa sentro ng Samar. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan si Maximo sa kanilang paglalakad nang sa hindi maipaliwanag na kadahilanan nakasilay sila ng isang masayang baryo sa gitna ng kagubatan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa lugar, kitang-kita nila Maximo ang pagiging angat nito sa mga nagdaang nayon na kanilang dinaanan. Bukod kasi sa napakaganda ng lugar na yon, napakarami din doong magagandang dilag na siyang pangunahing kahinaan ng kanilang grupo. Maximo, pwede na ba ang baryong yan? Matutuwa si Commander kapag nalaman niyang nasa gitna ng gubat tayo nakahanap ng pagkukutaan. Wika ng isang lalaking malapit sa kanya habang patuloy siyang nagmamasid sa buong paligid. Nang marinig ito ni Maximo, wala na siyang nagawa dahil karamihan sa kanilang pangkat, yon ang hinihiling na mangyari. Ang tanging nagawa niya lamang noong mga oras na yon ay ang tahimik na maglakad habang patuloy na pinagmamasdan ang buong paligid.
Sa pagpasok nila sa baryo, dali-dali naman silang sinalubong ng mga nagsisigandahang dilag na parabang hindi nababahala ang mga ito sa kabila ng mga armas na kanilang hawak-hawak. Karamihan sa mga dalagang yon ay nag-aalok ng mga inumin at pagkain habang patuloy na nagpapakita ng motibo sa bawat isa sa kanila. Maya-maya pa, bigla namang napansin ni Maximo ang pagsialisan ng kanyang mga kasama na parabang hindi na sila magkakakilala. Ang tanging natira na lamang noong mga oras na yon ay ang nag-iisa nilang mensahero na walang hawak-hawak na kahit na anong uri ng armas. Matapos ang mga pangyayaring yon, nagpasya si Maximo na hayaan na muna ang kanyang hukbo, gawa ng maaring nagsisiyahan lamang ang mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, nadapo na nga siya sa pinakagitnang bahagi ng baryo kung saan doon niya nasilayan ang iba't ibang pagkaing ibinibenta ng mga taong naroon. Habang pinagmamasdan ni Maximo ang mga bagay na yon, hindi naman niya maiwasang magulat gawa ng sa isip-isip niya sino ang mga parokyano ng mga nagtitinda. Ilang minuto pa ang lumipas, nabaling ang kanyang atensyon sa isang matandang naglalakad papalapit sa kanyang kinatatayuan, dala-dala ang iilang prutas kagaya ng mga abokado at mangga. Bago ka lang ba rito, iho? Anong ginagawa mo dito nang nag-iisa? Bungad na tanong ng matanda sa kanya. Nang marinig ito ni Maximo, panay lang naman ang kanyang pagmamasid sa matanda habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, bigla na lamang nanlaki ang kanyang mga mata nang marinig niya ang bulong ng matanda sa kanya na, Kung gusto ninyong mabuhay, sumunod kayo sa akin. Matapos itong marinig ni Maximo, bigla na lamang siyang napasunod sa matanda na parabang yon ang hinahangad ng kanyang sarili. Habang nasa kasagsagan sila ng daan, iniutos sa kanila ng matandang yon na manatili sa likod nito habang nakayuko. Iwasan din nilang tingnan sa mata ang kahit na sinong kasalubong nila, gawa ng masyado itong mapanganib. Sa pagdating nila sa ibayong dulo ng palayan, doon nila nasipat ang tahanan ng matanda na nakatirik sa isang malaking puno ng mangga. Pagpasok nila sa bahay nito, agad din naman yung tinanong ni Maximo nang, "Malayo na po tayo sa baryo. Pwede po bang magtanong kung bakit nyo kami pinapunta rito?" Matapos niyang makapagsalita, dahan-dahan naman niyang inilapag sa mesa ang kanyang armas habang ito ay binabalahan. Nang masipat ito ng matanda, tumawa lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, Batid kong mga rebelde kayo. May kasama ba kayong albularyo? Balwarte nyo nga ang bawat gubat. Pero hindi ibig sabihin ito, kayo na ang naghahari. Nang marinig ni Maximo ang sinabi ng matanda, bigla namang nag-init ang kanyang dugo sa kadahilan ng ramdam niya noon ang pang-iinsulto sa kanya at sa kanyang mga adhikain. Walang sabi-sabi, agad niyang itinutok sa matanda ang dala niyang barel habang sumasagot ng, "Gusto mo na bang mamatay ngayon? Dahan-dahan ka sa mga sinasabi mo. Magbigay ka ng konting respeto. Tandaan mo mamamatay taong kaharap mo. Hinding-hindi ako manghihinayang sa buhay mo." Matapos makapagsalita ni Maximo, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang mabilisang lumapit sa kanya ang matanda at itinutok ang dulo ng kanyang baril sa noo nito. Subukan mo nga, iho. Tingnan natin kung may magagawa yung baril mo. Matapang na sagot sa kanya ng matanda. Nang marinig naman ni Maximo ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman niyang kinalabit ang gatilyo at kasabay nito ang pagrinig nila ng napakalakas na pagputok sa loob ng kubo. Maniwala kayo o hindi, 3 sunod-sunod na kalabit ang ginawa noon ni Maximo, pero sa hindi malamang dahilan,
wala ni isa sa mga bala nito ang nagawang tumalab sa matanda. Dahil sa pangyayaring yon, inakala niyang walang tingga ang bala ng kanyang barel, kung kaya't kinuha niya sa kanyang kasamang mensahero ang mahaba nitong armas. Sa muling pagkalabit ni Maximo ng gatilyo, doon na siya tuluyang namangha sa ipinamalas na abilidad ng matanda. Matapos ang mga pangyayaring yon, dahan-dahan ang kinabahan si Maximo sa kanyang kinatatayuan, sa kadahilanang sa isip-isip niya, maaari siyang gantihan ng matanda dahil sa kanyang ginawa. Pagsilay niya sa matandang papalapit sa kanyang kinatatayuan, agad naman niyang itinago sa kanyang likuran ang hawak niyang barel upang ihambalos ito sa ulo ng matanda kung magtatangkaman itong siya ay sunggaban. Maswerte kayo, Maximo, dahil nakasalubong niyo ako. Siya nga pala, ilan ba kayong dumating? Mahinahong tanong sa kanya ng matanda paglapit nito. Nang marinig ni Maximo ang kanyang pangalan, halos hindi naman siya noong tuluyang makapagsalita dahil sa labis na pagkagulat. Alam na alam kasi niya noong unang beses niyang nakita at nakausap ang matanda, kung kaya't napaka-imposible para dito na malaman ang kanyang pangalan. Ilang minuto pa ang lumipas, kalmado naman siyang sumagot sa tanong ng matanda na para bang hindi niya napansin ang pagtawag sa kanyang pangalan. 30 kami nagpunta rito, Manong. Hindi ko na nga alam kung nasa ang mga kasama ko eh. Siguro, magkikita-kita na lang kami bukas. Sagot naman dito ni Maximo. Matapos nitong makapagsalita, tumawa lang naman ang matanda habang seryosong nakatitig sa kanilang dalawa. Maya-maya pa, bigla naman itong tumahimik sa pagtawa habang seryosong nagsasabi ng, Patay na ang mga kasama mo, Maximo. Wala ka nang babalikan, kaya kung ako sa iyo, sabihin mo na sa iyong pinagsisilbihan ang mga nangyari. Alam mong imposible ito, pero wala tayong magagawa. Yun talaga ang totoo. Dagdag pa ng matanda, bago sumapit ang bukang liwayway sa susunod na araw, hindi na niya kailanman makikita ang bakas ng kanyang mga kasama dahil sa pagkaagnas ng mga katawan nito sa lugar na kanilang pinaglipasan ng gabi. Ayon sa matanda, ang mga nilalang na naninirahan sa lugar, kilala bilang sa tawag na kakarma. Isa silang lahi ng mga aswang na merong abilidad na humigop ng anino ng tao. Bago nila tuluyang patayin ang kanilang biktima, hinihigop muna nila ang kaluluwa nito upang masigurong hindi na yun aabutan ng mga susunod na gabi. Kapag nagkataon namang may pagdiriwang ang mga nilalang, hinahayaan nilang makatakas ang isa sa kanilang mga biktima upang pabalikin sa nayon ng mga ordinaryong tao. Ginagawa nila ito upang masigurong patuloy silang magbibigay takot sa mga nilalang na kanilang ginagawang pagkain. Dagdag pa ng matanda na halos lahat ng mga naninirahang nagbabalat kayo sa lugar ay napapabilang sa lahi ng mga kakarma. Ako lang ang tao sa lugar na to, iho. Kaya napakaswerte ninyo. Siguro kung sa mga dalaga kayo sumama kanina, malamang mababaliw na sa kakahanap sa inyo ang inyong pinuno. Pabirong wika ng matanda matapos nitong makapagsalita. Nang marinig ni Maximo ang sinabi ng panauhin, dali-dali naman siyang lumabas sa kubo nito upang umpisahang hanapin ang kanyang mga kasama. Hindi na siya noon nagawa pang mapigilan ng matanda, gawa ng mabilisan siyang kumaripas ng takbo kasama ang kanyang mensahero. Habang binabagtas nila ang daan, mabilisan naman nilang binabalahan ang kanilang mga armas upang patayin ang sinumang haharang sa kanilang dinaraanan. Ilang minuto pa ang lumipas, nakarating na nga sila sa baryo kung saan tumambad sa kanila ang napakaraming abalang tao. Sa pagpapatuloy ng kanilang paghahanap sa lugar, doon nila nasipat ang isa sa kanilang kasamang lasing na lasing
habang akay-akay ng isang babae. Pagsilay niyang pinapasok ito sa isang kubo, agad naman niya yung sinigawan na merong halong paninindak. Pagtutok ni Maximo ng kanyang barel, bigla namang natigilan ng dalaga habang patuloy na nakatitig sa kanya. Bitawan mo yan! Huwag kang magkakamaling gumalaw, kundi sasabog yung ulo mo! Galit na wika ni Maximo habang tinitingnan ng babae. Nang marinig ng nilalang ang kanyang sinabi, masaya naman itong binitawan ng lasing na lalaki. Pagsilay ni Maximo sa kanyang kasama, laking gulat na lamang niya nang masipat niya itong walang anino sa katawan sa kabila ng liwanag ng papalubog na araw sa paligid. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanyang paningin sa lalaking tumabi sa dalaga na nagsasabi ng, "Kumalma ka lang, Ginoo. Wala kang kalaban sa lugar na to. Sumama ka na lang sa amin. Bibigyan ka namin ng isang masayang gabi kasama ang mga dilag sa aming baryo." Nang marinig ni Maximo ang sinabi nito, muli naman siyang napatitig sa dalaga sa kadahilanang naagaw ng ganda nito ang kanyang pansin. Sa isang iglap lang, nakaramdam ng kakaibang presensya si Maximo sa kanyang katawan upang magawa niyang mabitawan ang armas na kanyang tinatangan. Nang akmang papalapit na siya sa mga nilalang na yon, laking gulat na lamang niya nang bigla siyang tapikin ng matanda habang dahan-dahang hinahawakan ang kanyang mga mata. Tingnan mo nga ulit, Maximo, kung gusto mong sumama sa mga yan. Wika ng matanda matapos nitong alisin sa kanyang dalawang mata ang kamay nitong basang-basa ng langis. Sa muling pagsilay ni Maximo sa mga nilalang, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang nagbago ang kaanyuan ng paligid, maging ang mga dilag na naroon sa kanyang harapan. Paglalarawan ni Maximo sa mga nilalang na yon, maihahalin tulad mo ito sa mga matatandang gusgusin na animoy malapit ng mamatay. May mga daladala ding uod ang mga ito na siyang paulit-ulit na pinapakain sa mga walang malay nilang mga kasama. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang binulungan ng matanda na bumalik na sa kubo nila. Bago nila tuluyang nilisan ng lugar, muli nilang narinig ang lalaking kausap ni Maximo na nagsasabi ng, Pakialamero ka talaga, Alejandro. Kung hindi dahil sa iyo, ubus na sana namin itong mga tayo. Kalma ka lang, kaibigan. Alam mo naman, di ba, kung ano ang ating kasunduan. Tandaan mo, hindi ako nangingialam ng kahit na anong ginagawa ninyo. Kaya sana ganun din ang gawin ninyo sa mga ginagawa ko. Sagot naman dito ng matanda. Matapos nilang mag-usap, agad din namang naglakad sila Maximo pabalik sa kubo nito. Sa pagdating nila sa lugar ng matanda, pinainom sila nito ng mainit na kape para naman kahit papaano'y humupa ang kanilang nerbiyos sa kanilang mga katawan. Bago sila tuluyang magpahinga, sinabihan sila ng matanda na kinakailangan nilang mag-ingat sa lugar kapag umaga. Marami kasing mababagsik na kakarma tuwing sumisikat ang araw dahil yon ang mga oras ng kanilang pagkuha ng makakain. Sa pagpapatuloy ng pagbibigay babala sa kanila ng matanda, bigla namang pumasok sa isipan ni Maximo na humingi ng tulong dito. Labis kasi ang paghahangad niya noong malaman ng sikreto ng matanda kung bakit yon hindi tinatablan ng bala ng barel. Sa isip-isip ni Maximo, kapag nalaman niya ang sikreto nito, tuluyan na silang mangingibabaw sa kahit na anong uri ng puwersa ng mga militar. Kinagabihan, habang kumakain sila Maximo ng hapunan, marahan naman niyang inilahad sa matanda ang kanyang pagpepresenta upang maging isa nitong ganap na disipulo. Habang nagpapaliwanag noon si Maximo kung ano-ano na ang kanyang binanggit sa matanda para lamang ito ay mapaniwala. Matapos niyang mailahad ang kanyang pagnanais, nginitian lang naman siya ni Alejandro na para bang biro lamang para sa kanya ang sinabi ni Maximo.
Ilang minuto pa ang lumipas. Bigla naman noong tumitig ng seryoso sa kanya ang matanda na nagsasabi ng, Papayag akong maging disipulo ka kung mangangako kang ikay magbabago. Talikuran mo ang samahan. Sa ganoong paraan, papayag ako sa iyong nais. Matapos nitong makapagsalita, tanging pagsawalang imik na lamang ang nagawa ni Maximo habang patuloy na nakatitig sa lupa. Makalipas ang ilang araw, wala na ngang nakitang kasama sila Maximo sa lugar. Halos hindi maipinta ang kanyang galit noon sa mga nilalang, kung kaya't nagpasya siyang palakarin ng mensahero upang maiparating sa kanilang pinuno ang kasalukuyang sitwasyon ng kanilang grupo. Nagbigay din siya ng babala sa pangkat nito na kasalukuyang mapanganib ang mga nilalang na naninirahan sa baryo. Sa paglakad ng mensahero pabalik sa kutang kinaroroonan ng kanilang pinuno, nagpasya naman siya noong magpaiwan sa pagbabaka sakaling meron siyang makikitang isa sa kanilang mga kasama na hindi pa binabawian ng buhay. Ilang araw pa ang lumipas, walang kahit na sino ang nakita ni Maximo sa loob ng baryo. Mahirap man para sa kanyang tanggapin, pero aminado siyang lahat ng sinabi sa kanya ni Alejandro ay nagkatotoo. Dahil sa wala naman siya noong ginagawa, kung kaya't nagpasya siyang tulungan na lamang ang matanda sa mga gawain nitong pinagkakaabalahan sa kubo. Habang nagsasama silang dalawa sa lugar, tuluyan ng hindi napapansin ni Maximo na dahan-dahan na siyang binabago ni Alejandro. Sa pagdating ng kanilang pinuno, agad naman siyang nakarinig ng mga putukan sa lugar, hudyat ng pagpapapaslang ng mga ito sa kahit sino mang nasa baryo. Inaasahan na noon ni Maximo na mangyayari ang bagay na yon, gawa ng sinabihan niya ang kanilang mensahero na huwag itago ang kanyang nasaksihan sa lugar. Sa pagpapatuloy ng putukan sa paligid, dali-dali naman niyang kinuha ang kanyang armas upang makiisa sa labanan. Bago niya tuluyang nilisan ang kubo ng matanda, bigla naman siyang natigilan nang marinig niya itong magwika ng, Ganyan ba talaga ang gusto mo, Maximo? Sinasabi ko sa iyo, hindi mananalo ang commander ninyo. Akala mo ba, basta-bastang namamatay ang mga kakarma? Makinig ka. Pakinggan mo ang nangyayari sa buong paligid. Nang marinig ni Maximo ang sinabi ni Alejandro, laking gulat na lamang niya nang marinig niya ang mga pagsisigawan ng kanyang mga kasama. Nais man niya yung tulungan noong mga oras na yon, subalit hindi niya ito magawa na para bang tuluyan ng napako sa lupa ang kanyang mga paa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang tumigil ang putukan sa buong paligid at kasabay nito ang pagramdam nila sa iilang mga nilalang na naglalakad papalapit ng kubo. Sa paglabas nilang dalawa sa pintuan ng kubo, bumungad sa kanila ang commander ni Maximo na hawak-hawak ng isang lalaking putol ang kanang binti, subalit nakakapaglakad ng diretsyo. Pagbitaw ng lalaking yon sa kanyang commander, laking gulat na lamang niya nang bigla niyang masipat ang mabilisang pag-agnas ng katawan nito dahil sa liwanag ng araw. Segundo lang noon ang lumipas nang tuluyan na itong mawala sa kanyang harapan na para bang hindi man lang yon umiral sa mundo ng mga tao. Alejandro! Isuko mo na ang lalaking yan. Parte yan ng rebelding grupo, kaya anuman ang sinapit ng kanyang mga kasama, sasapitin din niya. Wika ng isang nilalang na nasa labas ng kanilang bakuran. Nang marinig ni Alejandro ang sinabi nito, bigla naman yung napaubo at kasabay nito ang pagsilay ni Maximo sa biglaang pagsiatrasan ng mga nilalang. Huwag mo akong pangunahan, Manoy. Alam mong ayaw na ayaw ko niyan. Bakit? May magagawa ba kayo kung tutol ako sa binabalak ninyo? Umalis na kayo!
bago ko patapyasin ang pagmumukha nyo isa-isa. Sagot naman ni Alejandro sa sinabi ng aswang. Nang marinig ng nilalang ang naging pasya nito, wala na yung nagawa, kundi ang umatras ng walang imik. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, inutusan ni Alejandro si Maximo na iligpit ang kanilang mga gamit dahil aalis sila sa lugar bago sumapit ang takip silim. Nang marinig niya ang sinabi nito, dali-dali naman niya itong ginawa, alinsunod sa sinabi ng matanda. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na nga silang nakalayo sa lugar na siya namang labis niyang ipinagpasalamat. Bagaman walang natira sa pangkat nila Maximo, labis-labis pa rin ang kanyang pasasalamat dahil nailigtas siya ni Manong Alejandro. Magmula nung araw na yon, naging disipulo na nga ni Manong Alejandro itong si Maximo. Ngunit lingid sa kaalaman ng matanda na meron pala itong kinikimkim na matinding galit sa mga kakarma. At ang kanyang pagsasanay bilang isang mamamatay ng aswang ay magsisimula pa lamang. Okay, grabe, meron na naman tayo magandang series. Alam niyo ba, sobrang angas na angas ako kay Manong Alejandro. Kasi isipin niyo, yung bahay niya parang ilang hakbang lang, tribo na ng mga aswang dun sa gitna ng gubat, tapos hindi siya magalaw-galaw. Ang tanong, bakit? Anong meron sa matandang to? Bakit sobrang lakas? 'Di ba? Tsaka ang bilis ng transition. Well, kwento naman kasi, siguro mga ilang linggo, buwan na nagstay si Maximo dito sa bahay ni Manong Alejandro bago niya nakuha yung loob nung binata na magbago. Pero ang tanong, nagbago pa talaga kasi sabi sa ending parang may kinikim-kim na galit eh. So walang makapagsasabi kung nagbago pa talaga siya o gagamitin niya lang yung matanda para mag-ensayo tas balikan tong mga kakarma. So, di natin alam. Paglapag ng episode 2, ay pagkakuha ko ng episode 2, lapag kagad natin. Pahintay na lang ako ha. Yun lang. Salamat.